Sisi. Hop. You'll never be found, and you can't start again until you break down. Break down. Until you break down. Best friend. That's my best friend. Oh, bye! Oh! Ano ba yung binabasa mo dyan? Kanina ka pa nandyan. Sayang-saya ako dito. Ano yun? May fans tayo. Ewan kung totoo ba ito seryoso. May message eh. Ano yun? Na-excite ako. Ano ba yung message sa'yo? Yan, tatawag. Oh, sige. Oh, tumawag. Ayos ah. Tignan natin ha. Hello? Oh! Sino sa kasama message mo na papadala ka ng pizza? Wow! Oo daw. Sige. Oh! Send namin yung address ha. Sige. Hintayin namin ha. Pag dito to. Ito yung... Nakaw! Gutom na naman kami. Sarap naman yan. Sige. May pagkain na tayo, breaks! Yes, sir! Yahoo! Okay, bye! Ayan po. Yan, nasa kanina yan, sir? Extra bayan. Ezra Bayan, thank you. Ito ba lahat? Ito akin na din lagayan. Sige, sir. Dito kuha naman ito. Ayan po, thank you sa aming ayan, totoo to. Tapos, thank you, sir. Ingat po. So, ayan po. Nakuha na ang aming mabuhay po kayo sa mga sumusuporta. Paano ko ba ito bitbitin? Idinala sa aming room. Let's go! Salamat! Mabuhay! At nakuha ko na sa isang supporter namin. Yan po! Thank you po sa number 1 fan namin. Mabuhay po ikaw! Buhay! At totoo po, may supporters po kami. Isang text lang at boom! Pa-Shakeys! Si Inday. Ayun yung pasabi yung pangalan niya eh. Pero number 1 supporter. Thank you. At sa ulitin. What's up mga bay? Nandito na naman po tayo guys sa aming mukbang. Yes, at ngayon, Ngayon? welcome sa bagong program namin, ang Bili Mo Kain Ko! Bili Mo Kain Ko! So yun guys, ano po ang umpisahan natin? Magpasalamat po muna tayo sa Pray po tayo always in the Father, Son, and Holy Spirit. Lord, thank you po sa nagpadala sa amin ito. Sana po ulit-ulitin niya. Iyo. At salamat sa mga maraming subscribers namin. Siguro nakalampas na kami ng 1,000 ngayon. At Yes sir. sana magustuhan nila itong Bili Mo Kain Ko na program po. Amen! Amen! Amen. Alright. Ayun guys, kain na. Alright, simulan na natin to. At Maraming salamat po sa iyo. Sino ka man, At hulog ka po ng ito, langit. ayaw magpasabi kasi ng pangalan eh. Pero Ano siya? mabuhay ka po at buhay na buhay po kami ngayon dahil sa iyong padala. At yan, sisimulan na namin. Bago yan lahat, ay kargaan mo ang ating Teka, coke. May coke po tayo. Ayan, Coke. Hi, Coke. Oh, coke, baka naman. Ba naman, eto. Coke. Ngayon po guys, ang aming imumukbang ay ang Shakeys. Ang Shakeys. Shakeys. Pizza. Ito si pizza at saka si ano yan. MOJOS and Chicken.
7 pieces So guys, chicken. super spicy yung chicken natin. Oo, may spicy pa rin yan. At So wala na intro, kain na. Gusto nyo kumorder? Order na kayo sa Oo. Shakeys. 4 na 7 at 4 na 7. Yes sir. Endorse pa Shakeys kami. baka naman, Shakeys. Oh, hi Shakeys at Shakeys baka naman. bili mo, Kain ko. kain ko kami. Okay, let's go. Simulan na natin Dudukot to. na ako. Pizza. Ito manager's choice eh. Hi manager. Yes, Sino no? ba? Ito, super spicy ng Shakeys chicken. Tikman natin kung Huh? gaano kalupit. Yung gravy guys ng Shakeys. Shakeys. Ayan, didip natin. Ayan. Ayan guys. Parang itong pizza. Sa mga nag-crave ng pizza dyan. At inuulit namin. Ito yung bagong program namin. Bili mo. Hop. Sana marami tayong galon na subscribers. Sana marami tayong galon na subscribers. Nag-message lang kasi siya guys. Tapos, masaya daw siya ngayon. At sabi niya, gusto daw niyang gusto niyo ba ng pizza? Gusto tumawag. Ayaw yung pasabi ng pangalan. Hindi okay lang po. Sa ulitin. Just black and Shakeys. Damn, guys. Full load kami eh. Ano, chicken. Wow. Hindi po yan sunog ha. Coated with the spices nila yan. Ang Shakeys. Ano natin, maanghang to eh. Ang sobra. Yun ang natin. Ano? Nakabit ng pinakamanghang na chicken. Sa lahat ng guys, na tikman namin chicken. Ito yung pinakamanghang at yun yung pinakagusto namin. Yung spicy. Yeah. Icy. Yeah. Pa! So na kayo. Kaya naman namin si Mang Tommy, ayan. Mang Tommy, baka naman. Ito yung nila spicy. Tumalaw. Spicy to guys, si Mang Tommy. Spicy na tong chicken, plus spicy times 36. Yan. Na natin si Mang Tommy. Sabi nila dito makasiga naman tayo ang kaya natin. Yan, spicy. Ito po. Sarap talaga nila, Mang Tommy. Ano sabi yung gravy niya? Fully loaded ngayon, may hot sauce pa ako. Buo na yung mga araw ko, ang saya-saya po. Ay sa mga bagong subscribers namin dyan, huwag kalimutan mag-subscribe at i-like yung mga videos. At dito, ilalagay ko dito mga videos namin. Tingnan naman natin kung si pizza man.
Ito yung ano nila. Beans, tomato, ketchup. Ayan. Ito regular pizza lang yung kinuha namin. Dalawa lang naman kami kakain. Regular size. Sarap. Umbol. Nang tumas. Ano ito? Sirang-sirang ako. Lalabas ko yung so try natin Mang Tomas. So Talaga? Fish tayo. Fish tayo. Fish tayo. So yun guys, dito na po nagtatapos ang aming mukbang. Yan guys, maraming salamat po sa iyo sa nagpadala ng food sa amin. Yes. Isa ka pong hulog ng langit. Buhay na buhay po kami. Huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe, i-like, and i-share itong video natin. At huwag niyo yung kakalimutan pindutin yung notification bell para po ma-notify kayo sa lahat ng videos natin. At huwag niyo kalimutan ang aming social media sa Facebook at sa Instagram. Bye mga bay!